Hello, good morning. So, may job tayo today. Video card. Yan. Bali, galing Quezon City. Ship dito sa ating Santa Paula City. Ayan. Problema daw nito. May power, walang display. So, buksan ko muna siya. Para malinis. Bago mag-proceed. Pansin ko lang dito, may ano siya. Ayan na, sunog. So, buksan ko muna siya. Daming lock. Marami lang siya ng ano, tornilyo. Okay, muna natin ito. Ayan, tanggal na. Marami siyang ano, may mga ano siya, ano sip. May mga gasgas siya. Ayan. May mga gasgas din sa processor. Ayat. Thank you.
May sunog. Sunog. Wala tayo schematic. Ano, may sunog yung ating mga error. Sunog siya. Ito. Yun lang. Di natin alam kung ano yung sunog. Sunog to. Sumo ba masira? Yan, wala ka nang gagamitin. Huwag talaga sa CR. So, may dalawa siyang sunog. Pagkirin muna natin ito. Pagkirin natin dito. Ito pa. Magsilipin. Anong sira. Yun lang, sira tayo IC. So yan. Sira yung IC natin. May sunog tayong isang IC. Lang mapait. Basa. Basa dito. Ayan.
Ang galing, ang basa na yan. Ang basa. Ito. So, basa. Yan, basa. Wala tayong schematic. Ang daming sira. Marami lang tayong sunog din eh, kaya ito yung sunog natin, isa capacitor siguro to. Isang capacitor. House crowded. Hey, crowded. So, linshad. This is store. Ah, nakalinsyad na siya. Ayusin ko muna itong resistor na bumalag. Saan yun? Ayusin ko muna. Kaya natin ang blocks. Wala pa yung resistor.
Ayaw. Ayaw kumapit. Muna, silagyan ko natin ito. Kapasitor. Do that.
kasi nata ano naglalagas. Inisin pa. Pinatin ang kulo. General cleaning. Balik na natin yung mga ano, yung mga missing parts. Cleaning muna natin. Sunod siya dito.
lumambot na tempras yung gamitin natin. Ito. Sana magawa natin ito kasi wala tayong schematic. Ang available na schematic si Minotreaty. Wala akong makita. Subukan ko pa rin, maghanap ako mamaya. Okay, fill lang natin ito. Okay. Tuloy tayo sa ating monitor. Pero refer pa tayo yung isa. Kasi ito ah. May corroded pa tayo yung isang pesa. Mas tanggal na ito. Isa ng ating cutter. Oh, ma'am, naitali ko na po yung ano. Ayaw talaga? Thank you.
ayos ah. Ulam, mas masarap na yun ang ulam sa kanin yan. Hindi kita bibigyan, okay? Umugi po na sa damit ang kamay. Dito ay punas, oh, huwag punas sa damit. Ganda, huwag magbasa yung cellphone. Oh, lagay mo dito. Sira. So, marami tayong nakuhang sirang kapasitor. Okay? So, ilan ay napalitan natin? Tatlo. So, nakilining na rin natin siya. Nakilining na natin siya, guys. Pero, medyo madumi pa rin. Itara niya sa microscope, madumi. Medyo madumi siya. Nakikita siya sa microscope, medyo madumi. Pero sa kung titingnan, wala siyang dumi. Naiinis ko na siya eh. Inspection na lang. Inspection na lang natin siya. May missing parts pa rin. Inspection. Inspection na lang. Okay. Inspection. May natanggal na pesa. Ito yung pinalitan natin kanina, napalitan mo siya. Hindi ko alam kung ano yung pinalit, ano dito na nasira. Oh, resistor o capacitor, pero nang tinabi ko capacitor kasi ground yung kabila eh. Oh, ba? Tingnan lang natin, so wala tayong schematic. Aspect ko lang. So, ito, ito yung pinalit ako, inayos ko natin kanina. Tapos dito, ito. Okay, pinunta natin ang capacitor. So, missing capacitor.
Dito. Dali na. Sarap pa rin ng ulam sa kanin, anak. Wala naman tayong nakikitang. Bilisan mo na, Athena. Huwag ka nang ganyan-ganyan. No, kakainin mo pa yun, no? Tatanggal. Sa ilalim tayo. Dito. Hindi kita bibigyan nun. Kukunin ko tong cellphone. Check okay. Sali na. Okay, malinis na siya. Okay na natin yung karote. Yan dito. Papunta siya dito. Hindi naman shorted dito. 12 volts siya dito. Sa connection na ito. Hindi siya shorted. 1, 2, 3, 4. Ayun, malilis na siya. Maroded kanina. Okay. Testing tayo. Testing, testing. Tester tayo. So, check natin kung may shorted. Okay, sa ground. Okay. Check natin. Okay. Master sound. 28 point. Okay. Dito. Dito. So, sa ating line sa loob, hindi siya shorted, hindi, hindi. So, ito ground kasi ito, ibabaw. So, ground ito eh. So, okay, so, bilang tayo dito, 1, 2, 3, 4. So, push yung pang 5. Okay, hindi siya. 1, 2, 3, 4. 5. Hindi. Galing sa kabila. Ito, 12, ano to eh, 12 volts. So, hindi naman siya shorted. 12 volts. Ito, coil na to. Okay, itong coil. 52.9. 27. 27. 27. 27. 27. So, ito, hindi ko lang alam kung ano yung bit dito. Try nga natin dito. Kung may shorted. Okay. So, I think hindi naman yun ang bit. Hindi ko makikita eh. So, kailangan natin silipin sa microscope. 26. Nabila. Okay.
wala akong nakitang shorted. So, naibalik ko na yung nandito. Kailangan ko mag-testing. So, live testing tayo ngayon. Set up ko lang. So, ayan. Ipitesting na natin. Set up ko na siya. Check natin kung uusok. Sana hindi umusok. Check natin siya. Check natin. Susak natin siya dito. Sana hindi siya. Ready natin ang tester, mabilis na lang ang testing. Voltage tayo. Ready ko lang. Click natin dito. So, mabilis ang testing. Okay. Okay, salpak natin. Okay. Okay, meron tayo dito. Meron tayong output. Ano ba? Voltage. Ano yung output dito? 10 volts. Ito yata ilalim. Ah, ilalim pala. So, meron tayo 11 volts. 11 volts. Okay. So, ground. Check natin. Baka mainit na. Okay, medyo mainit na siya. Check natin yung coil. 0.08. Ito ba? 0.08. Okay. May output tayo galing GPU. 1.5 saram ito. Oops, mainit na. 0.08. So, patay muna natin. So, mainit na yung ating GPU. Please naman yung mag-cool down. So far, wala pa naman tayong umuusok. So, siguro, ang ginawa dito ng ating siguro binuksan siya. Ayan yung pagkakalagay siguro ay hindi maayos. Ito, nakalagay ito ay dito. Siguro sa karumihan na siya kaya siguro umusok. Siguro bumigay. Kaya. Okay na, cool na. Okay, pasaksak ulit natin. Okay, power on. Natin to 1.8 supply para sa memory. So, 11 volts galing dito. Okay. Fuse 11, di ba? Okay. 11. So, mainit na siya. So, yan, test ko na lang siya sa ano. Lagay natin dito. Sa ating desktop na yan. Salang natin. So, wala naman tayong umusok. Ibig sabihin, wala tayong shorted. Sana tester naman natin ito. Wala shorted kanina. Ayan. Salang natin siya. Mabilita. Mabilis ang testing ang kailangan. Set up ko lang. So, ayan. Set up ko na siya. Testing ko lang siya kung mayroon display. Inspect na natin. Okay. Yung gamit kong power supply ay pang testing lang. Ito ay medyo sanay. Hindi gumagana ng maayos. Generic lang yung power supply kong gamit. So, supply naman yan. Gumagana siya. Power on natin. Switch. Okay.
Okay, power on. Check ko kung may display. Monitor natin. Wala. Check natin kung mainit na. So, wala pa tayong nalabas ng display. May init na siya. Tignan natin. Wala akong nakikita ang display. Try natin dito. Sa next, export. Pag wala pa rin, edi wala na tayong magagawa. I-repair na natin. Okay, power on. Wala pa tayong heatsink. So, hindi pa rin nag-aano sa monitor natin. So, wala pa rin, mainit na siya. Patayin ko muna. Pinagtitestingan natin ay ito ay DDR3 na may DDR3 yung board, so wala pa rin tayong display, so balik tayo sa repair. Repair play natin, check natin sa reflow. Okay, dahil wala ang display at ang ating voltage ay kumpleto. So may output tayo lahat, kumpleto. Wala tayong missing. Ang ating memory na 8GB. And may output tayo na 1.3 volts. So okay siya. Full voltage is available. So working, gumagana. So focus tayo ngayon sa GPU kasi wala siyang display. Lagyan ko siya ng flux. Re-reflow natin. Sana mapagana natin ito kahit pa paano. Or else kasi, pare-rebal na ito, itong kanyang GPU. Then para malaman kung sira na ang GPU niya. Pag na-rebal, ayun, tinesting at ganun pa rin. So, papalit na ang GPU. Kahit isa man lang sana mapagana natin. Display port, bali, tatlong display port ito. Saka isang HDMI. Okay. Si reflow ko muna siya. I hope sana gumana. Okay? Start. Okay. Okay, reflowing. Sana gumana. Okay, ayan. So, palamigin lang natin, then testing natin. So ayan, natanggal ko na yung mga plugs. So iku-cool down ko naman siya ngayon. Kinainit pa siya. Kailangan ko siya i-cool down kahit mga 3 minutes yung pagsalimoy. Okay. Cool down ko muna siya. Bago natin siya isa lang. Pag palamig na, okay na. Testing natin. Sana gumana na. Okay, tanggalin na natin. Ang ating i-testing. Hindi na siya mainit. So, malamig na siya. May flux pa dito. Inisin natin ang kaunti na. Inisin natin ang flux.
Okay. Tapos tingin natin. So, set ko lang. Set up ko lang din eh. Tinetesting ko. Ayan, sana magpagana ko to. 4 hours ko na siyang nire-repair. So, bali, yung mga nawalang pyesa, talagang mahirap siyang i-repair. So, isa-isa ko pa pinalitan yung mga nawalang pyesa dyan. Yung nasunog dito sa pyesa. Nasunog, ito. Nasunog, saka ito. Tapos, corroded. So, mahirap i-repair ang video card. Lalo't 8GB yung ating nire-repair na video card. Ati, ano siya? Kino 3D. So, ayan. Testingin na natin. So, na-plug. Plug ko na yung power. So, wala tayong heat sink. So, mabilis ang testing lang. Okay. Sabi ng ating customer, display port ng gamit niya. So, try natin. So, power on natin. Power on. Sana magka-display natin sa monitor. Wala. Wala pa yung display. Very sad. Okay, patayin muna natin. Mainit na. Napakalungkot. Okay, napakalungkot. Wala pa rin yung display. Okay, testing pa natin. Isa pang testing. So, in-eraser lang natin yung ano. Yung nilinis ko lang yung kanyang pin. Kasi in-eraser. Okay. In-erase lang natin. Baka dahil lang doon. Okay, testing uli natin. Via DP port tayo. Okay, power on. Tayo power. Papatay. So, power on natin. Power on. Ayaw. Yun. Power on tayo. Sana mag-display. Ayun. Lumukas ang monitor. Diba? Wala. Ayun. Lumukas. Okay. Ayun. Kumana na. So, wala lang tayong 8 pin na power supply. So, ang gamit natin ay 6 pin lang. Kailangan natin ng 8 pin power supply. So, pero okay na siya, gumagana siya, guys. GeForce GTX 1070 VGA BIOS. Okay, working na. Okay? So, anayin ko na lang 'yan, balik ko na lang sa ano, patayin ko na muna. Kasi wala pa tayong heatsink sa kanyang GPU. Okay? Gumagana na. Wala pa tayong heatsink eh. Lagyan natin siya ng heatsink. Okay. So, okay. Kompleto yung output nitong voltage mo to. Yung points, 0.8. Kompleto siya. Ito, supply para sa memory. 8GB. 8GB pala ito, guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bali, 8GB. Ayan. So, gumagana siya, guys. So, asimbolin ko lang siya. Linisin ko lang yung ating ano, then e-testing natin, testing ko siya ng matagal. Ayan, okay, so, lipat muna eh, ano ko na lang muna, post ko na muna to, then testingin ko lang siya eh, balik ko lang itong mga casing niya para pag-anak ng maayos. Okay, just wait a moment, just wait for a while. So, ayan guys, continuation tayo sa ating nire-repair. Nasetup ko na siya ng maayos. Ito, meron akong nabiling cable dito na 2-splitter para sa 8-pin. Bali, 12 volts. And then, papunta ng 8-pin. So, ayan, para sa video card. So, nasetup ko na siya ng maayos. Ayan, nasetup na natin siya ng maayos. So, ayan. Ayan. Bali, ni-install ko na lang yung driver, guys. Ayan. Bali, booster pan ito. Ayan.
chill. Ayan. So, bali ito, iikot lang ito pag sobrang init na. Bali, nakatigil lang yan siya, guys. Pero pag pinawar on natin, so, umiikot yan. Ayan. So, ayan, nag-i-install ako ng driver, guys. Ito na yung kanyang display. So, nakakabit tayo, baya. Display port. So, yun yung gamit ng ating customer. Ayan. So, gumagana siya. It's working. Ayan. So, nangihintay ko na lang matapos i-install natin yung driver. Okay? Ayan. Tayo ko lang matapos. Then, update ko kayo later. Okay? Installation lang tayo ng driver. So, ayan. Pwede pa siya naka-install. So, mamaya, lalabas yun dyan. So, na-install na. So, naka-cool down pa siya. Hindi pa siya umiikot lahat. Pag yan ay uminit, at nilaro natin sa games, ikot yan lahat. Okay, let's wait for a while.